Hello! Welcome back mga ka-online! So today's video po ay i-review natin itong Cashzine. Isa po itong application kung saan pwede tayong kumita sa pagbabasa ng mga articles. So parang katulad lang din po siya ng bus break. And ito pong application na to ay medyo matagal na rin po and tested na po siya na talagang nagbabayad. So ang 40,000 coins po dito is equivalent to $1. So, paano ba tayo kikita at mag-earn ng mga coins dito? So, tingnan po natin itong balance ko, nasa 26,610 pa lang po. So, ito pong application na to is available sa atin pong mga Play Store. And pwede nyo pong i-click yung description below para po direct na kayo sa application na to, or you can simply go to your Play Store and search for Cashzine. And then, ang ginamit ko po dito na pag-sign up ay yung akin pong Facebook account. And now, pag-usapan naman natin kung paano tayo makaka-earn ng coins dito. So, punta lang po tayo dito sa invite icon na nasa ibaba. And here, we can see the different ways of earnings dito. So, first po, collect lang natin tong coins na nasa treasure box. So, ayan po, may 100 coins po tayo dito. And this is available every 3 hours. And then, next naman po, click natin tong nasa taas na to, nasa upper right corner. Click natin yung 100 na yon, and then may lalabas po dito na ads. So, hintayin lang po natin yung matapos. And then, after that, click na po natin tong X. And then, ayan po, nakakuha po tayo ng 100 coins dito sa Play Video Bonus. Okay po, so next po ay tingnan naman natin kung ano nandito sa offer. Dito po sa katabi ng invite sa taas. So, dito po natin makikita yung ibang ways of earning dito sa Cashzine. Meron din po sila ditong daily check-in. So, click lang po natin tong check-in, receive coins. And then, may magpa-pop na ads na naman po dyan. And then, syempre, kailangan po natin yung tapusin. So, may 150 coins po tayong na-earn dito. So, click lang po natin tong OK to participate in other events to earn coins. Then here, may magpa-pop up na ads. And then, kapag may lumabas na po na X, pwede na natin siyang i-close. And dito naman po sa ibaba, dito na natin makikita yung mga daily bonuses nun na ino-offer nila. Meron po sila dito na sa Iron Source. Kailangan lang po natin mag-try ng mga new applications and games. So, para to sa mga mahihilig mag-try, So, click natin tong Get It Now. Ayan, mare-redirect tayo sa kanila pong mga ino-offer na mga applications and games. So, ayan po, nasa sa atin na kung gusto nating i-try yan. So, syempre, malalaking coins din ang pwede nating makuha dito. And then, next po, tingnan natin naman to. Meron din po dito na ino-offer ng fiber, applications din and games. And then, ito rin po, Tap Joy, try new applications and games. And then, ito naman pong spin to win lucky draw. Check po natin yan. Click lang po natin itong Get It Now. So, ang maximum reward daw po dito ay 50,000 coins. So, ayan. Tingnan natin. So, ito po siya. Kailangan lang po nating i-click tong Go. Meron po tayong 10 remaining spin. So, ayan po. Nakakuha tayo ng 50 coins. Click lang natin yung collect now. So, ubusin lang po natin yung atin pong spin, Then, balikan ko kayo mamaya. So, ayan po, naubos na natin yung atin pong spin. Medyo maraming ads, And now, move on naman tayo sa isa pang way para maka-earn tayo ng coins is to invite friends. So, hindi na bago to, Alam na natin to. So, dito, syempre, pag nag-invite po tayo, makaka-gain po tayo ng 20,000 to 50,000 coins. So, malaki yung mga bigayan nila pag nag-i-invite. So, ayan po, makikita nyo naman dito sa invite section yung inyo pong mga referral codes. So,
Ayan, and pwede nyo rin pong ilagay sa comment section natin ang inyo pong mga referral codes para makita din ng iba. So, click naman natin tong TikTok questionnaire. So, meron po tayong 100 coins pag na-complete po natin to. So, ayan po, natapos na nating sagutan yung mga 8 questions nila and nakagain tayo ng 100 coins. Punta naman tayo dito sa atin pong account. Click nyo po tong me. So, dito nyo po makikita yung balance and yung income today. So, ngayon, naka 800 coins na tayo. So, kailangan talaga magsipag sa pag-claim ng mga coins dito, no? And, of course, hindi instant ang pera dito, no? So, kailangan din natin ng mga ilang araw siguro para makapag-withdraw tayo. So, mamaya, i-check natin yung minimum withdrawal dito. So, move on naman tayo sa main source ng mapagkukuhanan natin ng coins ay yung pagbabasa ng articles. And every article na babasahin natin, makakakuha po tayo ng 20 coins. So, mababa lang medyo matagal-tagal ang pag-iipon dito siguro. So, dati po kasi 50 coins to, hindi ako nagkakamali. So, ayan po. Kailangan lang natin siyang scroll down. Ayan po, plus 20 coins. And meron po din silang mga bonus dito. Yung pag nag-post tayo ng mga comment natin. So, for example, click natin tong join it now para makita nyo lang kung papaano mag-join dito sa kanilang bonus. So, ang sabi po dito, you can get bonus coins if your posted content gets popular. So, ayan. Ating pong pinost, kapag maraming nag-like niyan, may makukuha po tayong mga coins. And meron din po silang mga options dito, no? Kung gusto natin magbasa ng mga local news, games, lifestyle, tech, sport, finance. So, nasa sa atin na yun. Pwede tayong pumili. And now, tingnan naman po natin dito ang minimum withdrawal. So, click natin tong cash out and then ayan, may add. So, tapusin lang po natin yan. And then, ito, click na natin tong nasa taas and hintayin natin may lumabas na X. So, ayan po. Ang cash out po dito, yung latest update po nila ay through PayPal, and ang minimum withdrawal dito is $5. And it will consume 200,000 coins para maipon po natin yan. And then, meron din po silang $10, which is 400,000 coins naman. And itong $30 na 1,200,000 coins ang kailangan. So, mahaba-habang ipunan, And that's it po for today. Salamat po sa inyong panonood. And yan po ang latest update ng Cashzine.